John Estrada at McCoy De Leon ang isa sa pinakaiinisa ng mga fans at isa sa magagaling na mga aktor ng Batang Kiapo. Kung sila ang isa sa pinakakontrabida sa buhay ni Tanggol sa Batang Kiapo, sino naman kaya sila sa tunay na buhay at ano nga ba ang kanilang totoong ugali? Ayon sa Philstar Global, Manila, Philippines, ang astig na sina John Estrada at McCoy De Leon sa pagsasanay sa ng mga pinakanakakasuklaman na karakter sa FPJ Batang Kiapo bilang sina PO1 Rigor Di Magiba at David. Ang mag-ama na kontrabida sa buhay ni Coco Martin bilang tanggol. Ayon pa kina John Estrada at McCoy de Leon, dahil artista kami, kung tawagin ka sa ganyang role at maraming nag-react na nagagalit sayo, it means effective ka as an actor, stated John in a press conference. I mean, I don't want to be typecast na ganun parati in acting roles, but just because it's Coco, he is the main actor. I'm not gonna be plastic in saying that I will do this para sa lahat ng bida Coco actors. Siyempre, dahil artista kami at medyo matagal na ako sa industriya, I have the right also to choose kung sino yung pagkakontrabidahan ko. At naniniwala ako sa vision ni Coco. Si Coco ay nagsilbi rin bilang isa sa mga direktor bukod sa pagganap bilang pangunahing aktor sa nasabing palabas. I will no longer spill the details of Rigger's journey but, definitely, as what Coco has said, Kuya John, whether you are kontrabida or bida, lahat ng characters dito may puso. And that is true, he shared. Kaya ipinagkatiwala niya ang kanyang karakter sa direksyon ni Coco. If you were to ask us, sa lahat ng magiging proyekto namin, if si Coco Martin kasama namin, we are okay with it ayon pa kay John Estrada. Gayun din, nasiyahan si McCoy sa paglalaro sa pagiging masamang tao sa serye, iba talaga. It's not the same with my previous roles, komento pa ni McCoy. At ayon pa sa young actor na si McCoy, sa pagiging kontrabida sa FPJ Batang Tiapo, actually happy ako na mabigyan ng ganoong role. At ayon pa kay Makoy mas natutuwa ako siguro because I am able to do my part well. Pero iba ang reaksyon ng parents ko sa karakter ko bilang salbahing David, tugon pa niya. Sa totoong buhay, sasabihin ng parents ko, akala ko ang ganda ng karakter mo o bilang mabait ngunit kabaliktaran pala kontrabida ka pala, pero challenge ito para sa akin ayon pa sa kanya. Itinuring ni Makoy ang serye bilang minsan lang ito mangyari sa buhay, at na ito ay naka sa kanyang acting career at totoong buhay. Pinag-aralan ko pa rin ito acting, he said. At syempre, sa tulong ni Direk Coco ayon pa sa actor. Inamin niyang kinabahan siya noong unang linggo ng taping. We were in the same table with Miss Charo Santos Concho, Sir John and Miss Pai Cherry Pai Picache. Yun yung dapat sabi ko hindi ko pwedeng yun at yun lang ang mabibigay. Kailangan merong kakaiba. May iba sa aking pagganap. On his viral scene where he was beat up by Coco Martin or si Tangul, he said. Natutuwa pa ako nung binubugbog ako ni Kuya Coco. Ang sakit ng ulo ko pero sabi ko okay lang kasi si Kuya Coco ito. Gusto ko yung ginagawa ko acting. Sa tingin ko yon ang susi sa pagiging maging mahusay na actor. Nasa puso mo yung ginagawa mo and you enjoy it, he added ni McCoy. Samantala, si na John at McCoy ay nasangkot kamakailan sa mga kontrobersya hinggil sa kanika nilang personal na buhay. Tiko mambibig nila nang tanungin sila tungkol sa mga issue. Ayon pa kay John hindi ko pwedeng sabihin sa ngayon yan kasi private kong buhay yon although I'm a public figure. Siyempre, ito ang buhay ko. Meron man akong obligasyon sa pamilya ko sa mga taong mahal ko. That's it, simpleng komento ni John, nang tanungin tungkol sa isyo nila sa asawang si Priscilla Mereles. Ayon pa kay John basta wag lang, as long as my wife and kids are okay, okay na ako dun, he also said. Sa kabilang banda, nagreact si McCoy nang tanungin kung kumusta na sila ni Elise Hoson kasunod ng maikling breakup at reconciliation din nagtagal. He begged off from talking about it, explaining, sa amin po siguro, let's leave it private for now. Yung private na lang muna. Inulit niya kung gaano private at mapayapa ang kanilang buhay ngayon. Sa tunay na buhay si McCoy de Leon ay isang mabait na anak at masunurin sa mga magulang at mabuting kapatid. Si McCoy ay may isang anak at talaga naman binibigyan niya ito ng oras, kahit pa naging busy ito sa kanyang proyekto, lahat ng obligasyon niya bilang ama ay tinutupad niya ito. At sa pagiging isang anak siya ay napakagalang sa kanyang mga magulang at mga fans. At actor naman na si John Estrada ay isang mabuting ama at sweet na asawa at kabaliktara naman ito ang pagiging malupit na bilang ama ng tahanan sa kanyang mga anak. Please don't forget to subscribe TNT Trends and Tour Channel, click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.